Second quarter na po. Umpisa ng second quarter. Wala. Score po natin 31-23. Lamang ang season. Wala yung... Team Green yung lamang, Team Green. Baka ni Ardis mag-basketball. Hindi ko alam. Ay, di ka pala nabigas. Ay, daddy. Yung ano na video na. Lagi. Tayo daw sabi ni daddy. Robin yun, di ba? Ay, nag-video din guys. Akala ko mag-video ng highlight. Wag na. Travel yung jelly? Travel yung jelly? Travel ba yun? Travel ba yun? Highlights nga yun eh. Yan na. Suwela. Suwela matama ng bala. Nay. Ma! 3 points by PJ. Score po natin 36-26. Lamang yung season. Team Green. Lamang. Sablay. Ang lalaki. Alis. Obi. Score po natin 38-28. Lamang ng 10 ang season. Team Green lamang 10. Ay, gagi na pares na paglaro ni Cyrus! Wala man. Cyrus! May pinagpanayan ko! Papa ko! Counted. Ganyan din maglaro pares na pares sa'yo. Wala dito. Yay, video yay. Number 15. Ayun o. May bola na sa dam. Pasok! Sablay! Aris. Kalaban natin papa niya. Wala yan, Aris! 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 Nice one. Inay, daddy. Yan, dito Daniel. Pinasa kay Suelo. Suelo, nadapa. Nadapa. Sige, tabi. Suelo, nadapa. Ulo. Galing kayo daw. Spider-Man eh. Kuya, No good. Airball. Ay, gago yan na! Monggolictus yung referee na to. Matanda ka na. Sa labas tayo. Matanda ka na, rep. Call ba yun? Offensive nga dapat eh. Ay, alis yan, me! Matay ka! Wala na, matanda na. Matanda na kasi. Matanda na. Kinabay! Pinalis mag-chewen. Ayaw pa ng tira ng tres! Di ba mabuti? Awin mo ako! Takbo, Kuya BJ. Bilis ni Suelo. Grabe naman yan. Wala nang shooting na. Wala na, naubos.
Jersey number 18, Suela. Hoy! Yan. Amen. Dito. Rip sa kanya, Rip. Wala, lola na. Tanda na kasi. Matanda na. Yan mo na pa, matanda na. Nakalimutan lang ako. Malabo na yung mata. Malabo. Teacher, passing jersey number 4. Jersey number Malabo na yung mata eh. Steve, sumubo ko lang. Passing jersey number 15, Suela. Wala yan. Wala yan, Totoy. Jersey number 8, passing jersey Toy, God. Panis. Nice! Sayang. Jersey number 8, Jersey number 8. Nice one. Nice, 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 nice. Isa pa lang. 14 foul, first personal foul. First row by Suela. Suelo, nag-miss. First row Ba. by Suela. Last row, ready for rebound. Kaso, wala pa yung papa mo. Ready for rebound yung bawa. Yung bawa. Last row, ready for rebound. Basket na pala. Parang ako lang. Steve, gagawin mo wala. Steve, yung bola sa malaksak sa gitna. Grabe mo yung pinalo-balo. Single tayo sa ibon. Ano? Single tayo sa tayo. Score po natin 42-28 lamang ang Team Green Season. Tambak ang Tangker. Tangkeng. Kunin ko lang anak ko. Jersey number 10, jersey number 12. Kunin ko lang anak ko. Oh, sige. Balik ka. Nataling ano. Pumilang. Tito Ronron. Pinasa kay 52. Sa kanila eh. No? Pinayagan bayad. Ang tropa niya. Sablay! Sablay! Ikaw, sabi nila. Suela, sabi ng bola. Suela, Suelo. Suela, ikaw ang bola. Ay na, Daddy. Sayang. Sayang si Tito Daniel. Sayang tira mo to. Okay, bawi, bawi, bawi. Ang mataba para ano. Pala. Running back, running back na bote. Jersey number 10, jersey number 4, jersey number 4, ng bola, jersey number 4, jersey number 4, jersey number 52, jersey number 52. Uli! Mahina ka pa. Silver down. 14 shot na. 14 shot na. Jersey number 15, pass to jersey number 52, jersey number 52. Nice, nice, nice. Dalawang anchor. Even pa rin yung jersey number. Soccer ba yun, Rep? Sa ulo pinatama, soccer ba yun, Rep? Basket. Sabi niya, pug, pug, pug. Pass to jersey number 52. Ako pa rin to. Hindi ka marunong mag-basketball sa akin. Soccer. Okay, bawi, bawi. Sierra, slamming yung tabi ng bola. Sierra, patakat, agad siya sa single. No hit. Rebound na yung Sierra. Ayun, nalang sa akin si jersey number 4. Bawi. Okay, uli, sige. Jersey number 8. Ah! Panalaw pa si Sierra. Sierra, tumira. Ano ba? Ulit, tama nyo. Tama nyo, boy. Papakitaan lang kayo. Sablay! Live pa ka ni Elisa. Jersey number 10. Sablay! Steve, pinasa kay Chenkao. Huli! Sablay! Sabi dyan, GT boy. Dito ako, Lodi. Yan guys, kakagulo, nagkakasab-sab-sab na. Let's go. Score po.
siya, quarter po natin, second quarter na po. Score po natin, 45-36. Lamang ang season. Lamang ang green. Sir, tabi sir! Pasok yung ball. Walang dumarap, walang dumarap. Rep, sabrep. Rep, sabrep. Tama na yan. Rep, sabrep. Galag! Oh, First throw level. Master, ready for rebound button. sino? Sino? Nice one! Score po natin, 40... Score po natin 46-36. Lamang ng 10 ang season. Lamang ng 10 ang team green. Basket number 2. Bawian nyo. Abisara yung pagkab. Suelo, sumubok, yun. Yabang. Score po natin, 47-40. Lamang ng 7 ang team green. Nagtitinda ng isda. Laging bukol. Ay, kaya bukol. That's our walnut. Malabo na yung mata. Pati niya, Wala. Hindi. Oy, travel. Nice. Sabi ka pa. Lost kasi kami niya. Score po natin 49-40. Lamang ng 9 ang team green. Gilans. Pasok jersey number 5. Ang ilagay. Ang ilagay. Jersey number 4. Pasok. Ilagay. Ano? Oh, mata pa. Mahal. Ninyo. Jersey number 4. Ay, nakakahan mo ba mabalik? Pinasa mo ba yun? Penalty tayo, penalty. Sayang. Pinasa pa kasi. Penalty. Pasok na yun. Hindi lang pinasa. Foul number 4. Ang silawat mo, pre. May liga, pre. Baka umulan dun, medyo malabo-labo. Wala. Pwede malikot. Kakaltungan kita dyan, Ken. Ato. Pag nakutungan naman kita dyan, iyak ka na naman. Jersey number 4. Dalawa na. Let's go. Kuya Bukol. Pati. Walis kay Kuya Bukol. Jersey number 18. Sumubok ulit. Ay, nakakahan mo. Huli! Ano ka? Akala mo makakalusot ka? Ano ka, chicks? Jersey number 18. Bilis nila. Patayin ko kayo. Alam mo, makasot. Sabi na, uy ka boy. Jersey number 5. Pastahan ulit. Ang ulit. 52. Bolo! Pag sa green, walang ingay. Pag sa puti, meron. Alet, ikaw rap. Sab. Sa mga kilang rap, no? Sa mga puti. Rap. Nagkalang sablay. Rip, magbigay ka naman ng rip. Class, ready for rebound button. Basket throw. Ano, papasok na ano? Suelo, last throw. Angkol! Okay, nilabas si Suelo.